Hello po sa inyo. Welcome back dito sa Alps Create and Restore. Hindi laging sigurado. Puka lang natal dito. Subukan lang. Ito pong nakikita nyo ngayon. Ito po yung gagamitin kong bracket na pinaka-support doon sa nabali na bed frame. Kung naalala nyo po, nag-post ako kahapon. Ang title ng video is How to Repair Broken Bed Frame. Ayan na po siya, na-deliver na po namin dito sa Abida Tower. Ang ginamit ko ditong materials is 1x1 na angle bar 2.5 mm ang thickness. Coated siya ng epoxy para matibay at malayo sa kalawang, hindi siya basta-basta kakalawangin. Bali ginamitan ko siya ng screw with nut. Ginamitan ko rin siya ng wood screw. Ayan yung mga materials na ginamit ko dito. Kung ikukumpara ito sa bracket nitong kama na to, di hamak na mas matibay itong angle bar kasi manipis lang yung bracket nito. Kaya kahit tumalon-talon po ang client dito, kahit ano pang gawin nila, hindi na to basta-basta bibigay. Yan. Ayan siya. Ayan yung bago ko siya gawin. Bali. Ayan yung bali. Pati yung loob bali. Makikita nyo yan sa first video. Ayan, ina-assemble ko na po yung unang bracket sa ibabaw. Bali itong bracket na to, matibay talaga siya kasi yung bracket natin, taas at saka sa baba. Tapos dinagdagan ko pa ng paa para siguradong matibay. Tapos if ever na gustong kalasin, gustong ilipat, pwede rin siyang tanggalin isa-isa. Ayan ang itsura niya. Meron din pala siyang, nilagyan ko rin siya ng plate para sa paa, para hindi masira yung tiles. Ayan, alloy aluminum. Ayan po yung ilalim ng ng kama. Ayan. Yung ibabaw, pampatibay na yan. Tapos meron pa sa ilalim. Kaya halos
tatlo yung nag-hold dito sa gitna ng kama, kaya siguradong hindi na ito babagsak or mababali. Ang mababali na dito yung wala pang ganito sa kabilang side. Sana nasusubaybayan niyo po yung mga video Yan. na aking ina-upload. Mas maganda sana kung masubscribe niyo itong channel na to para lagi kayong na-update sa mga video na aking ina-upload. Iba ang aking ginagawa dito. Kahit carpentry pa, painting, electrical, electronics, ano pa ba, electromechanic, kaya lahat po yan pwedeng ma-upload dito sa channel na to. At kung meron po kayong mga question, kung gusto nyo pong magpa-service, nasa description box po ang aking contact. Pwede nyo pong kontakin sa Facebook. Meron din pong cellphone number dyan. Wala pong pako, bawal ang pako. Kailangan is-disco lahat para anytime pwedeng baklasin kung lilipat. Okay na, ma'am. Ayan, tapos na. Bali, napasaya ko na naman dito si client. Pwede nang higaan ulit. Wala nang pangamba na pwede siyang malaglag. Matibay na siya ulit. Paalala ko lang po ulit sa inyo, subscribe nyo po sana itong channel para kung sakaling may video na bago, ma-update po kayo ulit. Same color din, hinabol ko yung kulay ng kama. Medyo ang gusto niya is halos kapares ang kulay. Kaya hinabol yung kulay. Hindi pangit. Huwag ka lang natal dito. Subukan lang. Thank you po pala ulit. Bye bye.